Today is May 31, 2021. Yan. Kasali kami ni Madam RM sa contest. Guguluhin ko siya kasi magkalabang kami ngayon. Yun. Pasama tayo kay RM na bibili ng kahoy. Materialis ko, no? Kasi siya meron na ako, wala pa yun. No? So, yun. Ito eh. 5 kilometers per hour lang. Ba, kailan pa tayo makakarating dun? Five minutes later. A few minutes later. So, yun. Hindi tayo pwede mag-video. Pero, hindi kasi sa sidecar eh. Kaya, yan. Puputulin natin. Sampung plywood yan. One week later. 6 June 7.
Ah, kulang pa rin. Ito na yung box kanina. Nag-assemble na.